Good evening once again. This is Dr. Mike and welcome to Health Talk by Doc Mike. Isang magandang gabi po sa inyong lahat, sa ating mga viewers, new subscribers, sa lahat ng mga friends natin, both on platforms, sa YouTube po at saka sa Facebook page, sa Health Talk by Doc Mike Health page. So ngayong gabi, allow me to give you a discussion about fatty liver. But before doing our discussion, watch out this first po. Yes, magandang gabi po. Kaso bakit maliit ako? Ilakihan natin muna. Yan ang ating discussion tonight. Nakikita nyo naman, gumagalaw ang ating discussion, gumagalaw ang ating screen, gumagalaw ang slide natin. We will talk about fatty liver. Maaring isa po sa inyo ay merong problemang ganito na kung saan ang kanilang atay ay naninilaw, nababalutan ng taba or what we call fatty liver. Yun po ang ating discussion ngayon. If meron po sa inyo, please antabay lang po. We'll try to discuss ano po ba ang function ng liver or yung tinatawag na atay. Yun ang pag-uusapan natin ngayong gabi. At ano ang gagawin kung tayo ay nakakaranas ng mga sintomas? Maaring yung sintomas ay yung tinatawag na mga warning signs. Or kung hindi naman po, warning signs, ang mga sintomas na nararamdaman natin o yung mga signs and symptoms, maaring paano kaya nakukuha ang fatty liver? Nandito po ba kaya yung dahil sa pagkain natin ng mamantikang pagkain or we are alcoholic or umiinom tayo ng maraming alak? Almost every day umiinom tayo. Yan ang pag-uusapan natin ngayong gabi. But bear with me kasi first time ko pong gagamitin na may animation po tayong gagawin. Tinry ko lang po na may animation para po mas exciting ang ating discussion for tonight. If you have question, feel free po. And you could also share this sa inyong mga friends, sa family na may problema sa liver or sa atay. Not just about hepatitis, not just about liver tumor or kung ano man. But this is particular doon sa fatty liver. Bakit nagkakaroon ng fatty liver? Yung po mga viewers natin sa Facebook at saka sa YouTube, magandang gabi po. Sa lahat po ng bagong subscribers natin, maraming salamat po. I'm so grateful that every night sinasamahan niyo po kami. At sa mga bagong friends natin po na nandito, YouTube man or sa Facebook, maraming salamat po. Okay, so simulan po natin ang ating discussion for tonight. Kasi ang discussion natin, as I have mentioned, it's all about fatty liver. Ano po ba ang fatty liver? But before discussing the anatomy or the disease condition or the pathology, we'll try to discuss first, ano po ba ang fatty liver? Di ba? Okay, anyway, this would be our presentation outline. The things that we will discuss tonight, all about liver, syempre, what are the different symptoms sa mga pasyenteng may liver problem, and saan po ba kaya ano kaya pinagmumulan? Okay, ano yung mga causes? Okay, maaring yung mga kababayan natin, yung mga sintomas meron sila pero hindi nila alam, ito pala ay leading to liver problem. Okay, and then treatment, anong gagawin po natin, and also we have the prevention. What are the things that we could do to prevent itong liver problem na ito? Okay, particularly a fatty liver. Okay, yan, sige, palakihin natin para mas maganda. Alam niyo po ba, ang liver, this is the second largest organ of the body. The largest organ of the body is the skin, yung balat natin. Siya po yung pinakamalaking organ sa katawan natin. However, okay, ang second largest organ po ng katawan natin ay yung tinatawag na liver or atay. Ang atay po, ito po ay tumutulong sa pagproseso ng mga nutrients na nakukuha natin sa mga pagkain, sa mga iniinom po natin, at finifilter po ng atay ang mga chemical o kinakain po nating mga substances na galing sa dugo.
And did you know that liver is also part sa metabolismo, sa pagmetabolism ng proteins, ng carbohydrates, ng lipids, and so on. So ibig pong sabihin, lahat po dumadaan halos sa liver natin. Just imagine, kung lahat po ng kinakain natin, iniinom natin, dumadaan po sa liver, so nasa-subject po ang liver natin or yung atay sa maraming toxins na kinakain natin. So sa lahat ng mga kinakain natin, nafi-filter po lahat dyan sa atay po natin. And take note, ang liver po, siya ang heaviest internal organ and the largest gland sa loob ng katawan natin. So just imagine na ang liver po pala, ang dami po palang function sa katawan. So kaya po lagi itong natatamaan ng mga problema. Prone ang ating atay sa maraming problema sa loob ng katawan natin. Because syempre, hindi naman po tayo maiiwasan, nakakain po tayo, di ba? Lagi po tayong kumakain, lagi tayong minsan umiinom once in a while. So lahat po yan na may metabolismo, dumadaan po sa liver natin. Okay? And in such cases, pag tayo po ay nagugutom, kasi po yung stored energy, aside po sa mga muscles natin, nadideposit din po sa liver natin. So just imagine kung may stored energy ka na dideposit sa liver natin. So, tendency, pag tayo ay gutom na gutom, kaya po hindi tayo nagko-collapse kaagad, okay, because po yung sugar na dideposit po sa ating atay or sa ating liver. Okay? So, sana po naiintindihan nyo yung ating discussion. Okay. Alam nyo po ba na ang liver din, okay, marami po, di ba lagi pong sinasabi sa atin, para maging malakas ka, kumain ka ng liver ng manok, liver ng baboy, liver ng baka, kung ano-ano man. Because ang liver po, mapapansin nyo po sa ating slide na yan, ay meron pong mga substances dahil po na may metabolismo lahat dyan sa liver natin. Like for example, yung mga kinakain nating mga hayop, rich po ang atay natin ng vitamin A, vitamin D, vitamin B12, vitamin K, iron, copper, zinc, cobalt, and molybdenum. So iyan po ang mga elements, mga vitamins na nandyan sa liver. So that's why, yung pong mga anemic sa inyo, laging sinasabi ng doktor, kumain ka ng atay. Kumain ka ng ganito para tumaas yung iron mo because yung pong liver, marami po siyang supply na vitamins. Marami po siyang supply ng supplements. Okay, but however, not all of us interesado or gustong-gustong kumain ng atay because nga yung lasa niya, di ba? Iba po ang lasa ng atay. Remember, again, that liver is rich in vitamin A. It would carry at least 1 to 2 years supply of vitamin A. Vitamin D din, hanggang 4 months ang supply ng liver natin. Then vitamin B12, meron siyang 3 to 5 years supply. And so on. So yan po yung mga vitamins and minerals na nandiyan sa liver natin. Okay. Did you know that non-alcoholic fatty liver disease affects about 25% of people in the world? So ganun po karami, almost 1/4 ng total population ng buong mundo ay mayroon pong problem sa liver. So yan po, kahit po sino, pwede pong mahawaan yan, pwede pong magkaroon yan because nga, based sa discussion po kanina natin, sinasabi na lahat po ng kinakain natin ay namimetabolismo sa liver. So prone po ang liver natin na magkaroon po ng disease o magkaroon po ng problema. Okay? Sige. Moving on. Okay, pag po sinabing liver, kasi po nabanggit po natin kanina na ang liver po ay isang organ sa loob ng katawan natin na nagpoproseso, nagme-metabolize ng mga kinakain natin. Pero minsan sumusobra po yung kinakain natin, di pa po? Okay, lalo na po yung mga mahihilig kumain sa atin ng mamantika. Because when the food intake natin nag-accumulate, particularly po yung mamantika, masyadong rich in cholesterol yung kinakain natin, nagkakaroon po ng build-up
doon po sa liver natin. So pag nagkaroon po ng build-up sa liver natin, so ang nangyayari po doon is nagiging mataba ang liver. Okay? Mamaya po may picture tayo ano pong itsura ng yung liver ay nagmukhang mamantika. Okay? Yun po yung tinatawag na hepatic steatosis. Okay? And through the years, siyempre po pag kumakain ka ng kain, sabi nga ng mga kababayan natin minsan, masarap kasing kumain, masarap magluto yung nanay ko, masarap magluto yung kababayan ko, kapitbahay ko. So halos sisig, crispy pata, lechon, yan po yung halos na kinakain natin, di po po? So ang nangyayari po, pag nag-accumulate po yung taba na kinakain natin at namametabolismo po sa liver natin, nagiging mataba ang liver, nagkakaroon ng fatty build-up sa liver po natin, and then it could lead to some inflammation. Pag po nagkaroon ng inflammation, maari pong masira na. So namamaga po yung atay, hanggang po magkakaroon po ng scarring. Pag po nagkaroon po ng scarring, parang nagkakaroon ng peklat-peklat ang ating atay. And in severe cases, kung hindi po natin tinitake care ang ating diet, ang pangangatawan, maari po itong mag-lead ng liver failure. Just imagine, kain ka ng kain ng mamantika. And then hindi mo alam na akala mo okay ang pangangatawan mo. And then eventually, nag-build up yung mamantika na kinakain mo dahil nga na may metabolismo sa liver. And then after few years, yung pong atay ninyo nagsuswell na, namamaga na. Because po lagi po kasama ang mamantikang diet sa pagkain po ninyo. And then, pag nag-accumulate yun, dumami ng dumami, so maari na pong magkaroon ng liver failure. Okay? Pag nag-fail na ang liver, so maari po magkaroon ng maraming problema kasi hindi na nagme-metabolize, hindi po napoproseso ng liver ang mga kinakain natin. So either po pagkain o iniinom natin. Okay? So I hope naiintindihan niyo po yun. Okay? Dito po sa fatty liver, meron pong dalawang klase. Okay? Minsan po kasi may tinatawag na non-alcoholic fatty liver or yung isa naman, alcoholic fatty liver. So, ibig pong sabihin, hindi po nang dahil lang sa alcohol o pag-inom ng alak or ng mga alcoholic beverages, tayo ay nagkakaroon ng fatty liver. Maaari din po sa kinakain din natin. So watch out po sa mga kinakain natin. Ano po yung kinakain ninyo? Ano po ang mga iniinom ninyo? Okay? Sige, yan. May mga questions na tayo. May mga viewers na nagko-comment sa ating discussion. Maraming salamat po. Ito po ay picture na makikita po ninyo. Ito po ay healthy liver. Nakikita nyo po sa screen ninyo. Ito po yan po ang healthy liver. Pag makikita po, pag tinignan po sa microscope, makikita po yung mga cells or yung hepatic cells or hepatocytes. Napakaganda pong tignan. Okay, halos uniform po yung itsura nila, pare-pareho. However, pag po unhealthy ang liver, yung pong liver natin nababalutan po ng taba at nakikita nyo po yung mga puti-puti na yan na nakikita nyo. Sandali, ilakihan natin para mas maganda. Okay, nakikita nyo po sa screen nyo na ito po ay normal or healthy liver. Pagdating po dito sa kabila, nagkakaroon na pong problema. Yung pong atay natin, dahil po sa kinakain nating mataba, so nakikita nyo po itong puting-puti ito. Yan na po yung mga cholesterol droplets. Okay, mga fat globules na. Yan, yung mga taba-taba. So nakikita nyo po na yung pong mga cells, napapaligiran na po ng mga taba, mantika na kinakain natin na nagme-metabolize. Technically po, dapat hindi ganyan ang itsura niya. Dapat po ganito ang itsura ng liver natin, ng healthy liver. Okay? Siyempre, hindi naman po natin makikita kaagad yan until meron pong mga signs and symptoms sa liver. Okay? Okay, ito po ang mga signs or symptoms ng fatty liver. Tandaan po ninyo, okay, in most cases po, hindi po lahat ng pasyente nanonotice po yung symptoms. Minsan po wala pong maramdaman o minsan hindi nila makikita na may nararamdaman pala.
However, ito po kasing mga simptomas na ito ay common din sa mga ibang sakit. Kagaya po ng lagi kayong pagod or sometimes you experience discomfort or pain on the upper right side of the abdomen. Kasi po ang liver natin, tandaan po ninyo mga viewers, okay, ang liver po ay nasa right side, upper outer quadrant. Okay, nasa taas po siya, almost below dun sa ating rib cage natin. Okay, nasa right side po siya. Okay, ang liver po, dalawang lobes siya. Okay, kung napansin nyo dun sa picture natin kanina, dalawang lobes, pero hindi po sila pantay. Okay, mas malaki po yung isa doon sa isang lobe. At po ang timbang ng sabi natin kanina, ito ay ang pinakamabigat na organ sa loob ng katawan at second largest organ in the body. Meron po siya itong timbang na 1.5 grams. Okay? 1.5 grams ang timbang po ng ating liver. So most of the patient na merong fatty liver, ano po ang mga nararamdaman? Hindi po lahat ng ito mararamdaman ng ating pasyenteng may fatty liver. Maaring some of them ay mararamdaman. Kagaya po ng pagkawala ng ganang kumain. So may mga pasyente po nawawalan ng ganang kumain. Okay? Maari pong ang pasyente natin ay nagkakaroon ng pagbawas ng timbang from mabigat siya dati, tapos biglang napansin po sa sarili niya na nababawasan siya ng timbang. Okay? At minsan pagod na pagod. Meron pong panghihina or tinatawag na weakness ang nararamdaman ng patient na may fatty liver. Minsan din po, ang pasyenteng may fatty liver, nagkakaroon din po ng problema na kagaya ng fatigue. Okay? So yan, parang restless siya, hinang-hina, hapong-hapo. Nagkakaroon din po ng nose bleeding. So dumudugo ang ilong ng ibang pasyenteng may fatty liver. Or ito po ay sa karamihan ng pasyenteng nakikita ko na may fatty liver, itong may makati ang balat or itchy skin. Okay? So ito po yung mga common na symptoms that you should be aware of sa ating mga pasyenteng may fatty liver. Uy, may nanonood sa ating naging estudyante ko, si MK Tancinco Tolentino. Hi Kay, thank you for watching. Okay? And sa lahat po ng mga viewers natin, thank you for watching po. I hope this episode po makatulong po sa inyo. Particularly most cases po na may problema sa liver, hindi po kaagad nakikita din because yung po mga binanggit kong signs and symptoms, kahawig din po ng signs and symptoms ng ibang sakit. Okay? Akala natin na pangangati ng balat, allergies, skin allergies, or nose bleeding or fatigue, maaring diabetes ang presentation. Diba? Maaring hindi natin kaagad nalalaman na ito ay fatty liver. So again, mamaya sasabihin natin paano kaagad malalaman yan. Okay? So, moving on sa ating discussion, okay? Another symptoms po, ito po ay mga warning signs na, ha? Pag po napansin po ninyo ang balat po ninyo, nagkukulay yellow, okay? Or yung pong mata, particularly yung puti ng mata, nagkakaroon po ng pag-yellow dyan. Usually po, pag nagkakaroon ng yellowish discoloration ng skin at icteric yung mata, yung puti ng mata, most likely po, liver problem na yan. Okay? Unless otherwise may iba pong condition, like for example, may leptospirosis or hepatitis. But again, these are all problems na kasama ang liver. Leptospirosis o kaya po yung hepatitis. Okay? But again, pag po kayo nakakapansin ng pag-yellow ng balat, yung pong puti ng mata, at nagkakaroon po ng clustering ng mga blood vessels natin, yung nagkumpol-kumpol yung mga blood vessels natin, at abdominal pain. Okay? Maaring ito po ay indicative na kayo po ay may fatty liver. Okay? Yung pong iba sa inyo na may mga ginagawa pa, pwede nyo naman pong balikan yung episode natin. Naka-record naman po ito both sa YouTube at saka sa Facebook natin. You could watch this mamaya po bago kayo matulog or during your free time. Para po at least
may malaman po kayo, makatulong po sa inyo kung paano itong fatty liver na ito. Okay. So ang dami pong symptoms, di ba po ba? So another one is, ito na, medyo malala na po ito. Meron pong abdominal swelling, namamaga po ang tummy, parang bloated siya. Yellow ang skin, yellow ang ecteric ng mata, tapos meron pong abdominal swelling, okay? Lumulobo ang tiyan. Maaring yung pasyente din po nagkakaroon po ng pamamaga ng legs o yung tinatawag na nagmamanas yung pasyente. Minsan po ang pagmamanas hindi po parehong paa. Minsan yung left leg lang, minsan yung right leg lang ang pagmamanas. Okay? So pag ganito po, kailangan nyo na po magpakonsulta sa doktor. Huwag nyo na pong hintayin kung ano po para po malaman ng doktor kung ano po ang nangyayaring simptomas po sa inyo. Some patient din po na merong fatty liver, meron din po silang breast enlargement. Particularly po yung mga kalalakihan, nagkakaroon ng breast enlargement sa mga kalalakihan, and also nagkakaroon po sila ng kalituhan, confused ang pasyenteng merong fatty liver. So hindi po lahat ng simptomas ay makikita natin sa pasyente. Okay? Pero ang pinaka-prominent dyan, yung pangangati ng skin or sometimes yung pag-yellow. Pag po nag-yellow na ang skin, most likely sa liver po pinanggagalingan. Okay? Ng problema ng pasyente natin. Okay? So please watch out po ito pong mga symptoms na ito ng kababayan, particularly mga kababayan natin dito sa Hong Kong. Okay. Ito ang pinaka-importante. Ano po ba ang nagko-cause? Okay? What causes fatty liver? Because most of us, we've been dealing with the symptoms. Pero ano nga ba ang nagko-cause pag nandyan na, di ba? Siyempre, makakaiwas din tayo kung alam natin ang causes. So, iwasan itong mga causes na ito kung pwedeng iwasan natin. So, let's go to the causes. Okay? Sige, lakihan natin. These are the causes of fatty liver. Okay? Particularly, ito ay nadidevelop when ang katawan natin nagpuproduce ng sobrang taba na hindi ma-metabolize ng katawan. So kung nagkakaroon na ng problem ang atay natin. Okay. So ang una, ang pag-inom po ng labis-labis. Yung pong mga kababayan natin na sobra-sobrang kung uminom. Lalo na po yung every Friday or every day off na nandyan lagi yung alcohol. Okay? Mag-isip-isip na po kayo. Kasi po ang liver, mabilis po yan. Okay? Pag po na-diagnose kayo na may liver, ayan, tuloy-tuloy na yan. Okay? Liver problem. So mag-ingat po sa mga umiinom pong mga kababayan natin. Occasional drinking, it's okay, but gaano po kadami yung iniinom nyo? Diba? So ayan, causes po, number 1, drinking too much alcohol. Yung pong maraming beses na uminom sa inyo. Okay? Pangalawa po, one or more of the following factors may play a role. Okay? So imagine mo, kung kayo po ay umiinom, plus meron po kayo itong mga nababanggit ko. Number 1, ang labis na pag masyadong malaki, masyado pong mataba, obesity. So obesity plus alcohol, yan, risk factor yan. Okay? Pangalawa po, mataas po yung inyong blood sugar. So yung po mga may diabetes po sa inyo. Okay? So mag-ingat. Okay? Please, kung pong pasimula pa lang yan, mag-try nyo na pong mag-control sa mga diet, sa mga kinakain ninyo. Or meron po kayong insulin resistance. So again, for patient with diabetes. Or, syempre, nabanggit natin kanina, because fatty liver, quote and quote, ano po ang nagkukos yan beside alcohol? The food that we eat. High levels of fat and too much cholesterol, too much triglyceride na kinakain natin. So, ayan, yung po mga kababayan na naman natin. Okay? Dahil po sa mga pagkain natin, I've seen so many patients recently, they've been complaining because of my employer, because po yung kinakain namin mataba. It's your choice. Okay? Pwede naman pong tanggalin yung taba. Okay? Minsan po kasi, lagi po natin sinabi, ang hirap po, ang hirap. Kaso po, pag nandyan na po ang sakit, mas mahirap po yun. Dahil po mahal po ang magpagamot.
So as early as now, kung hindi naman po tayo mahilig sa mamantika, that's good. Kung hindi tayo mahilig sa alcohol, hindi tayo umiinom, that's good as well. Because wag po tayong mag-start kaagad na uminom, okay, kung hindi pa tayo umiinom because it might lead to other problems tulad ng dinidiscuss natin ngayong gabi. So yun po mga kababayan natin, watch out for this. Kung mapapansin nyo po in the previous discussion, I've been talking most of the different diseases, lagi pong pumapasok si obesity, high cholesterol, high sugar, high triglycerides. So bottom line, we need to have a good diet, a healthy diet. Okay? So these are also the common causes of fatty liver. However, less common ito compared dun sa isa kanina. Kung ang pasyente po ay buntis, okay, pwede po magkaroon ng fatty liver. Kung ang pasyente natin biglang nag-diet, ito po yung mga biglang nagda-diet talagang dinideprive ang katawan nila, lalo na po yung mga bago-bagong diet. Ngayon, di ba? Ang dami-daming diet na na-invento ngayon. So again, watch out din po because rapid weight loss can lead to fatty liver. So mag-ingat po sa mga kababayan natin na pinapag-diet, tapos sasabihin, oh sige, hindi ako kakain ng rice, hindi ako kakain ng meat. Hindi po ganoon. Kaya po, lagi meron pong gradual ang natin ng at pagbabawas ng ating timbang. Hindi po sa loob ng isang buwan, 20 kilos kaagad ang tanggalin mo or 10 kilos kaagad ang tanggalin mo because magsasuffer po ang inyong liver pagdating sa ganyan. Okay? Also, some patient na may hepatitis C. Okay? Baka po familiar lang kayo sa hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C. So may hepatitis C, may D pa, may E pa, marami pa po yan. Diba? But most of the time, hepatitis C caused by blood transfusion or sexual contact. Okay? And some patient with fatty liver, nagkakaroon din po sila ng fatty liver because of the effect of some medications. Like for example, ito pong medications for chemotherapy like methotrexate, tamoxifen, amiodarone. Okay? Yan for the heart. And valproic acid sa mga may seizures, sa mga may mental conditions. Okay? Next one, toxins. Okay? Because there are some toxins na nakukuha sa mga peanuts. Okay? So mga hilig sa peanuts sa inyo, pwede rin po yon. Or genetics. Okay? Genetics. So maraming causes. Pero ang pinaka pwede natin tanggalin dyan or pwedeng maiwasan natin, syempre yung pagkain, di ba? Kung pwedeng maiwasan natin ang pagkain ng mamantika at sobrang tamis, mataas ang cholesterol at mataas ang fat content ng mga kinakain natin, at least one way or the other, makakatulong sa ating liver. Hindi laging prone yung liver natin sa pag-metabolize, lalo kung masyadong mamantika po ang kinakain natin. Okay. But how do doctors diagnose? O ito po, kung pong meron kayo sa mga nabanggit kong mga symptoms, I hope wala naman. Just in case meron kayong isa, dalawa, may abdominal pain, meron kayong abdominal swelling, naninilaw ang skin ninyo, most doctors or when you go to the physician, kukunin po kayo ng complete history. Kailangan nyo pong ikwento lahat sa doktor kung may iniinom po kayong gamot. That's why every time that I would see patient, I would ask, what's your diet? Ano nung mga iniinom mo gamot, kung may iniinom siyang gamot, kung meron siyang iniinom ng mga alcoholic beverages, etc. So because it would help po sa magandang clinical history ng patient so that we would know, kahit po swelling pa lang ang nararamdaman, kahit po abdominal pain, maisip na po kaagad na baka ito ay liver problem. Ngayon, to support yung pong liver problem or fatty liver, syempre, doctors would do physical exam. Magkakaroon po ng physical exam, ititignan, tatap yung kanyang tummy, etc. para po matignan. And then, doctors would also request blood tests. Meron pong dalawang blood tests. Kung pong, yung pong mga complete blood check po sa inyo, yun po nagpa-blood screening po sa inyo, yung basic health check. Pansinin nyo po, meron pong liver profile. Doon po sa liver profile, makikita po doon yung dalawang enzymes, elevated alanine aminotransferase, ALT, at saka po yung aspartate aminotransferase or yung AST. Because these two enzymes,
ito po ay markers. Pag po tumataas yan, ibig pong sabihin meron pong nagaganap sa inyong liver. Okay? So, kinakount po namin yon, may computation yon para po malaman na, ay, ito mataas ang ALT niya. Maaring tumaas ang ALT niya because sobrang daming taba ang kinain niya recently or merong changes na nangyayari sa atay niya. So, tinitignan po natin yung liver ng patient natin sa pamamagitan din ng mga enzymes na sinisecrete niya. And also, kung proven na sobrang taas itong mga ALT at saka AST ng patient, sometimes we request an ultrasound. So ito po, yung sa nakikita nyo sa baba. We request an ultrasound para po makita ang extent ng liver, kung ano po ang problema ng liver, or sometimes we do CT scan, MRI. Or if not, we do a biopsy. So yun po yung mga procedures na ginagawa for the liver. However, syempre po, kung nandito na lang, minsan po kasi, most doctors, pag magagaling ang mga doctors, nandyan pa lang sa tatlong yan. Ang magandang clinical history, a good physical exam, a blood test, supportive mga ancillary procedures, malalaman na kung ano ang problema ng patient natin. Because there are times kasi we need to support our diagnosis o yung impression natin sa patient kung anong problema niya by requesting yung mga additional tests. However, mahal po ang ultrasound. A whole abdominal ultrasound in Hong Kong, it would cost around more than 2,500 Hong Kong dollars. Mahal po. And lalo na po mas mahal yung CT scan, yung MRI. So these are the procedures na medyo may kamahalan. Kaya po kung blood test, at least ito pong dalawa, itong ALT or liver profile para, liver profile, correction po ha, hindi po lipid profile, a liver profile, yung liver test, liver function test, or LFT, also makakatulong din po yung lipid profile, lalo na po kung ang pasyente ay mahilig sa mga mantikang pagkain. Okay? And treatment. Treatment. Okay? Siyempre, sa mga pasyenteng meron na, ito po ang mga treatment natin. Lakihan natin para makita nyo po mabuti. Okay, first one, pag po may fatty liver, wag na pong dagdagan pa ang fatty liver natin. So first, we need to limit or avoid alcohol. Try to lose weight moderately, wag pong biglain, wag po rapid ang weight loss. Start modifying our diet, okay? Pag po modify ang diet, alam nyo na kung anong iiwasan nating yung mga mamantika na pagkain, matataas ang triglyceride, okay? Lifestyle change, okay? Lifestyle change. So, pag-isipan na po natin, maaring tayo po ay mag-start ng mag-jogging, mag-exercise, mag-swimming sa time natin, di ba? And then, well, some doctors would give medications na, and if not, we would result, pag po masyadong malala na ang condition, there's a liver failure na, maaring surgery na po ang kailangan. So, bago pa po natin paabutin doon, wag naman po sana, kailangan na po tayong mag-change ng ating lifestyle ngayon. Madali lang naman po sa mga umiinom ng alcohol, you need to limit or avoid alcohol. Sa mga nagpapabawas ng timbang, lose weight gradually, wag pong bigla. Try to modify your diet, madali yan. Okay? Lifestyle change. So paano tayo magla-lifestyle change itong mga mga kababayan natin dito sa Hong Kong? Siguro may tamang schedule din naman tayo dyan. Pag kayo po ay lumalabas during day off po ninyo, instead na magbaon kayong mamamantika, mostly dapat mga green yan. Green. Okay? Sige. Home remedies. Yan ang home remedies natin. Sa bahay, ano po ang pwede nyong gawin? Okay? Try to maintain your ideal body weight. Calculate your BMI. So sa mga kababayan po natin, try to magtimbang po kayo ngayon and then tignan nyo po after a month kung yung timbang ninyo bumawas-bawas. Siyempre, kung babawas yan, depende po sa mga kinakain ninyo.
Reduce your alcohol intake. Once you reduce your alcohol intake, depende po sa bansa kung ano pong legal definition ng kanilang pagiging alcoholic. Dito po sa Hong Kong, I've researched, it's 55 milligrams of alcohol per 100 ml of blood. Dito po sa Hong Kong. But in Philippines, in general, US, Philippines, Hong Kong, at least 0.05% daw po ang alcohol content dapat sa katawan. Otherwise, tataas dyan, may problema na. Okay? Do exercise, at least 30 minutes of exercise most of the days ng buong linggo. Kaya naman po sa inyo siguro yung gawin natin yan, 30 minutes, di ba? Yung pong iba sinasabi na ang pag-exercise, mga kababayan natin, pag tinatanong ko sila, mag-exercise daw sila, nag-exercise. Ay, nagtatrabaho naman po ako sa bahay everyday eh. Hindi po ganon. Hindi po yun matatawag na exercise. Exercise, dapat po yung pinagpapawisan ka, tapos yung heart rate mo, nag-change siya. Okay? Dapat po aerobic exercise ang gagawin. Brisk walking, running, or swimming. Doon po sa mga masakit ang tuhod. Or something na yung iyo pong metabolismo nag-improve din. Okay? But hindi po lahat pwedeng mag-exercise basta-basta, lalo na po kung may iba kayong condition. Okay? And then, you need to eat a nutrient-rich diet. Low in excess calories. Tignan nyo po ang mga labels na mga kinakain nyo. Kung matataas ang saturated at trans fat. Huwag po natin kainin yan pag matataas ang saturated at trans fat. Because po yan ay kalaban ng liver natin. Hindi lang po liver, mga ugat-ugat natin. Kasi po, madideposit yan, then eventually leading to high cholesterol or high cholesterol and high triglycerides sa katawan natin. Okay, there are some researches na sinasabi po na ang vitamin E po ay nakakatulong for fatty liver. However, kailangan pa po ng maraming study dito because pag sumobra ka ng vitamin E, hindi rin po maganda. Okay, meron pong hypervitaminosis ng vitamin E. Hindi po rin po maganda ang sobra-sobra ng vitamin E. But at least, yung po mga umiinom ng mga multivitamins or mga pwede naman paraming food naman kahit hindi po kayo mag-vitamins. Pwede rin naman po naman at least fresh po yung kinakain ninyo. Okay, don't take too much vitamin E. Pero po may mga survey or study na sinasuggest na nakakatulong po ang vitamin E sa liver, sa fatty liver. Okay. This one is diet for fatty liver disease. So ito po yung mga pwede nyo pong kainin. Okay? Dapat plant-based food ang kinakain po natin. So mahilig kayo ba sa mga fruits, vegetables, legumes, mga whole grains? And then limit your consumption of refined carbohydrates. So ayan, yung po mahilig sa refined carbohydrates, yung asukal na puti. Sweets, white rice, white bread, refined grain products. So watch out po kayo dyan sa mga mahilig maasukal sa inyo. Limit the consumption of saturated fats, trans fat, yung pong binanggit natin kanina, lalo na po kung mapag-red meat kayo, mga processed snack foods, okay? And avoid alcohol, okay? I think this would be the last one. Yeah, di ba? You can follow us always sa ating Facebook page, sa ating YouTube. Actually, may part 2 po ito. Ang part 2 po nito, the food and drinks that you should eat for a fatty liver. Pero sa susunod na po yan, natin tatalakahin ang mga pagkain related naman sa ating sa fatty liver. I hope nakatulong po itong discussion natin sa ating mga kababayan na may problema po sa atay, or at least maunawaan po ninyo before tayo magkaroon ng sakit na ganito. I hope not. Okay? Na ano po ang mga possible na causes, dahilan, risk factors, at paano tayo makakaiwas. Yun po ang importante dito sa ating discussion tonight. Ayan, may mga viewers tayo from Vienna, Austria. Si Miss Justiana. Maraming salamat for watching. Si Miss Alicia Ballesteros. Thank you for watching also. Dok, yung 3 hours a day ko, naglalakad, hatid sundo sa mga bata. Consider ba, for us lang, it's brisk walking. Hindi po yung lakad-lakad na mabagal.
mabilis. Okay? And focus dapat sa exercise ang ginagawa po natin. Okay? There are so many exercise video na pwede nyo pong gayahin sa YouTube. And you could watch all those videos. At depende po sa inyo ha. Baka po kayo ay, hindi ko po kasi alam kung ilang edad kayo kasi baka po prone kayo, particularly for women na on their menopausal years kasi bumababa na po yung level of estrogen ninyo, therefore yung bone resorption affected, so maaring yung tuhod po ninyo sumasakit na, mineralization of bones, baka po masyadong mabigat yung exercise na ginagawa ninyo at magkaroon pa kayo ng fracture o mabalian pa kayo. You could always visit your physician. Yung pong iba sa inyo sa swimming po, maganda po kasi ang swimming, hindi po natotrauma ang joints ninyo sa swimming. Sabihin ng iba, Dok, hindi naman po ako marunong lumangoy. Pwede po yung kahit lakad-lakad kayo sa swimming pool, lakarin nyo po pabalik-balik yung ng swimming pool, yung lane sa swimming pool. At least po yun, under buoyancy, hindi po natotrauma yung inyong mga tuhod, lalo na po kung masakit ang mga tuhod po ninyo. But again, kung maganda naman po yung marunong kayo lumangoy, you could also swim naman din po. Okay? So, sa lahat po ng mga viewers natin, maraming salamat po both on YouTube at saka sa Facebook natin. Abangan nyo po, I created a presentation din po all about healthy eating, healthy cooking. Abangan nyo po sunod. Also, kidney failure, kung meron pong liver problem, meron din kidney problem. Abangan nyo this Friday. Ang episode natin is The Peak. Yung po mga pumunta ng Peak sa inyo, may bago na. Marami ng pagbabago sa Peak. Recently, I visited The Peak. Kung maaring nag-visit kayo, marami ng pagbabago din sa The Peak. Ipapasyal muna natin kayo. Pasyal-pasyal muna tayo ngayong Friday para at least ma-relax naman tayo after itong week na ito. Holiday po bukas. Kumusta po kaya ang mga holidays ninyo? Labas nyo po bukas, so mag-ingat po kayo mga viewers. Greet ko muna yung mga viewers natin ngayong gabi. Gusto niyo pa yung ganito, yung nagmo-move yung slides natin? Okay? Parang napaka-ano niya, di ba? Dali, balikan natin yung slides natin. Okay? Kasi gusto ko kasi siya, nagmo-move siya, gumagalaw siya. Gumagalaw yung slides natin. But anyway, Miss Erlinda Sumampong, good evening po. Honey Love, Gina Lacanlale, good evening, Miss Gina. Miss Chona Blancaver, good evening po. Teng Domingo, good evening. Boy, nag-text sa akin si Mr. Boy Abunda. Thank you, Boy, for texting me. Hope mag-guest ka sa amin dito, Boy. Thank you. Teng Domingo, thank you. Enare, tama po ba? Magandang gabi. Ang hirap ng pronunciation ng pangalan ninyo. Marifem Tenorio, maraming salamat. Gay Liogo, maraming salamat po. Miss Rosal Marjorie, thank you. Jennifer Texon, Rowena Saure, good evening po. Gloria Morata from Discovery Bay. Connie Ricancho, good evening po sa inyo. Moshi, sabi niya, Atay, hindi pwedeng kainin ng merong high cholesterol. Oo nga, di ba? Lalo na kung hindi healthy yung manok or hindi healthy yung pig. Tapos kinain mo, imagine mo yung content ng liver nung kinain po ninyo. So maaring tumaas din yung cholesterol, yung triglyceride ninyo. Belinda Banadero Longboy, good evening po from TKO. Miss Honey Love, thank you. Perry Carlos, maraming salamat po. Miss Nora Monreal, thank you for watching live from Pampanga. Delia Ganaban, thank you Miss Del. Vina Taberida, good evening po. Si Evelyn Valdez Tamon Salvador, good evening po. I hope nakatulong po itong video natin ngayong gabi about fatty liver. Let me know kung may mga topics kayong na gusto nyong i-discuss ko para sa inyo. Para, I'll have pancreatitis soon. Ang dami pa pong nating hindi na-discuss. Okay? Ay, abangan nyo rin po yung narcissistic condition, tsaka histrionic, mga behavioral problems. Abangan nyo yan.
Kali Piedra na Pisa, good evening po. Imelda Amata, good evening from Polam. Honey Bernadelli, good evening po from Mid-Levels. Irene Lomboy, good evening. Cherry Balagot, Tokwawan. Arlene Torres, magandang gabi. Meme Sam, olive oil with cayenne, lemon, and honey, a spoon of that is bad to health, sabi niya. Ayaw Mreli Yunchin. Tatanong ko lang po kung anong sanhi, bakit sumasakit ang left foot at likod. Okay. Maraming salamat. Please watch my episode about back pain. Okay, back pain. Meron na tayong episode about back pain. Mga super chatters natin, thank you so much. At saka please, become a supporter doon sa ating Facebook page din para po marami tayong matulungan na kababayan din natin. Manang Jean, tama po ba? Manang Jean from Yunlong, good evening po. Miss Saragosa, good evening. Mark Winson, maraming salamat Mark. Unhealthy liver doc para fried chicken. Okay. Si Gail, thank you Gail from Yunlong. Flor Daro Monensilo from Taipo. Maraming salamat po. Ito madami na tayo. Don't forget po to like. Kung nasa YouTube po kayo, please subscribe. Yung hindi pa subscriber sa YouTube natin, Doc Mike Manio. And also share sa mga friends po ninyo. Sa ating Facebook naman, please follow us para every time po may bagong episode tayo, manonotify din po kayo. You could also watch our previous episodes. Ang dami na natin mga episodes para po makatulong po din sa inyo. Hindi lang po puro health, may mga lifestyle din, travel, etc. Flory, thank you so much. Totoo po ba, Doctor, pag mahilig ka sa sausawan, suka, nakakasunog ba ng atay? Not necessarily, Miss Flory. But again, lahat ng kinakain natin, pumupunta sa liver, na ma-metabolize sa liver, kumbaga parang may filtration din sa liver ginagawa. So, syempre, binibigyan mo ng toxin ang liver. So, eventually, pag nagsawa ang liver, so magkakaroon ng problema. Diba? Although liver can regenerate naman, diba? Maria Corazon from Repulse Bay, SP Aquino, good evening. Janet De Leon, thank you Miss Janet. Shirley Torres, good evening po. Miss Chin, thank you. Salva Godayo, good evening Doc. I never eat meat kahit bata pa ako till now. Then 40s ako, iniwasan kong kumain ng rice, fruits, and vegetable. Wow! Sana all na healthy. Pero remember, kailangan din po ng meat ng katawan natin, some fats ang katawan natin because there's such thing as good cholesterol at para po ma-process yung mga steroid hormones natin. However, pag po sobra, lagi ko naman sinasabi yan kahit po ano pwedeng kainin, the problem is eat in moderation. Pag po sumobra, doon na po nakakasama. Okay? Kung napansin nyo po yung episode ko yesterday po ba o 2 days ago, yung yung Reuben sandwich na kinain kagabi. Okay, yung upload natin kagabi sa ating YouTube channel. So watch out for that one. Si Rodalyn, thank you so much. Merlita, thank you. Bing, Desa, sa lahat po ng viewers natin, maraming salamat po. Elma Duerme, Noah, thank you Noah. May, o May, Joanne Campano, Doc, with you, tanong ko po, lagi kasi di ako matunawan sa kinakain ko. Doon ko nakita laging masakit ang tiyan ko. Please visit the clinic, visit your physician para po ma-investigate further. Okay? Magandang gabi po, ibang iba nagpapa-dinner pa. Okay? May nakakilala ako na matayan po dahil nasunog ang atay. Yan, sa siguro kakainom ng kakainom. Okay, Rebecca Curante, maraming salamat po. Precious Stabilin, hi Precious. Hi Kat Del Valle. Sabi niya, ayan na ang obese. Okay. Okay. Lagi may obese. No? Wilma Malyari, thank you. Fe Alcovendas. Heron Bruce, thank you. Cover po ba ng insurance ang basic blood test? It depends sa inyong insurance. Depende sa coverage ng insurance ninyo. Okay, Salva Gudayo, paano po yun, Doc? Since bata ko, hindi ako kumakain ng meat, sabi naman niya. Multivitamin, seafoods. Ang kinakain ko, seafoods, gulay.
Yeah, that's good. Okay. Rosened Paul Salado, magandang gabi po sa inyo. Mga viewers natin na nanonood from Australia, from Saudi Arabia, thank you rin po sa inyong lahat. So once again, this is Dr. Mike. Thank you for watching. Thank you for joining us tonight sa ating live episode all about fatty liver. So sabangan nyo po this coming Friday, we have an episode all about the peak. Pumasyal tayo sa bagong peak, and then lifestyle, travel, and adventure. You could also watch our previous videos. Sa mga hindi pa nakakapanood ng ibang topics natin, you could revisit them para po makatulong po sa inyo. And then sa ating Facebook din. Don't forget po to like, share, and subscribe kung may friends po kayo na merong problem na sakit sa atay or fatty liver. So once again, maraming salamat po. Have a great night, everyone. Be safe, be healthy. Bakasyon tayo bukas, holiday, and over dito sa Hong Kong. So pahinga muna tayo tomorrow. So ingat po kayo mga kababayan. And kita-kita tayo sa ating upload episode this coming Friday. Have a great night. Bye!